Yo guys, what's up? Good morning. Welcome to my channel. So ngayon na video guys is try ko mag-Tagalog. And then kasi one of the comments sa video ko is mag-Tagalog daw ako para maintindihan nila. So ang video na ngayon is maglalagay ako ng yayamanin bolts sa motor ko. Okay? Check this. Ini po, lang mo tubot lang kanina una. Tadan! Handle bar set na yayamanin. So ito po yung nabili ko is composed siya nito, handlebar, ito, set siya, ito. Yun. Yan yung mga set ng handlebar. And then ito, additional ko na lang to, lever bolt at saka additional din ako sa visor bolts. Itong visor bolts guys is a bolt pala ng mga Mio, body bolt ng mga Mio and NMAX. So ito sana ang papa nito guys, mga body bolts. Kagabi ko lang din napag-desisyonan na bad ng handlebar na yayamanin bolts. So ayaw ko po sana nito kasi masakit yung presyo. Sorry sa asawa ko. And then ito sana kasi mga 1, 2, 3 and sa kabila din mga 6 or more, so 8 times 50 lang, 50 per bolt. So madami kasi ito guys, set to bili ko, and then nag-additional pa ako nito. So sakit. Next time na lang yung body bolt ko guys. So ito, tingnan nyo, sana magustuhan nyo. Matte black siya, nilagyan ko ng gold bolts. So hopefully makabili ako dito. Mahal daw to set nito. Ito siya, 6 daw to, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 800. No, hindi ko sure, tatanungin ko pa. May isa shoutout pala ako ngayon guys. So may nagpapa-shoutout, wait lang. So after bago magtapos yung video ko, nabili ko pala tong yayamanin bolts ko sa Facebook page na Paul Concept and Modification. Hinatid lang niya kagabi, humingi na siya pang gas na 30 pesos, and then hinatid niya dito sa amin. Kung Davao area ka, sa Matina diversion ng yung shop niya, and then pwede ninyong i-contact yung Facebook page niya. So ipakikita ko dito ang Facebook page niya, nililink ko description below yung Facebook link niya. So ito guys, may yayamanin bolts ako. Tama yung sabi sa akin, pag once na mag-modify ka na o mag-upgrade ka na ng mga accessories ng motor mo,
parang nakaka-addict kasi iba yung feeling. Sabi ng iba, mahal-mahal lang yan. So, pero iba yung feeling mo as the owner of your motorcycle. Kung may mga bagong mga accessories na malalagay sa motor mo, nakaka-happy guys. So, i-shoutout ko yung nag-comment na magpapa-shoutout. Tama, si Bicol Bike, i-shoutout ko siya. So, please subscribe to his channel. And then, yun lang guys, yun lang yung video ko ngayon. Hopefully you like, comment, and subscribe to my YouTube channel. So, Tagalog vlog, here we go. Thank you guys, bye bye. Wait lang, may kulang montage muna natin. And I saw you, and you, and I saw you, and you.